Oversize bolt para sa rail grab or rear grab bar ng Suzuki Smash 115. All mga boss, kumusta po kayong lahat? Kumusta po ang bawat isa? At sa mga bago pa lang po napapadaan sa ating channel, Welcome po sa Carl's Journal. Today's video po mga boss ay para po sa mga nakasusuki smash 115. Ito ay about sa bolt ng ating rear grab bar. Dahil nagkakaroon po tayo ng kaunting problema once na tayo ay naglalagay ng top box sa ating Suzuki Smash. Medyo hindi po stable yung ating top box bracket dahil maliit po yung original na bolt na nakalagay sa ating motor. At dito po tayo nagkakaroon ng problema sa tightening kapag mayroon ng load yung ating top box. At isa pa yung factor na dalawang piraso lang yung nakalagay sa kanya. Di katulad sa iba na apat na piraso. At ito po ay base lamang sa aking sariling opinion. Dito makikita nyo na ang gamit kong wrench ay itong 19mm na wax wrench no. So, ibig sabihin na malaki na itong ating bolt na nakalagay sa ating motor. Dito po sa ating video ay ipapakita ko kung ano po yung mga para maging matibay yung pagkakalagay ng ating top box. No? If ever na naisin natin maglagay nito. Dahil sa ngayon, napaka-useful po talaga para sa atin na meron tayong nakalagay na top box. Ito nga pala yung ating bolt, 19mm yung kanyang pinaka-head. Subalit, so, mamaya susukatin natin yung kanyang diameter kung gaano ba siya kalaki. So sa ngayon tatanggalin po muna natin yung isa pang bolt para matanggal din natin yung fairings upang maipak maipakita ko sa inyo yung ginawa before dito sa ating bolt dahil medyo matagal na din po itong nagawa at wala pa akong idea that time na may cover ko ito para sa isang video tutorial. At ito nga pala mga boss, yung aking hawak-hawak ay ito yung original na rear grab bar ng Suzuki Smash. At kung mapapansin nyo, wala naman tayong ibang ginawa dito maliban sa pag-oversize ng ating bolts. Subalit may assurance po ako na if ever na gagayahin nyo itong ganitong style ay kaya niyang i-hold ng maayos kung kayo ay meron ng nakakabit na top box. At ito na nga po, makikita nyo sa ating screen yung sukat ng diameter ng ating bolt. Ito po ay 12 mm in diameter. So sa pagbili po pala ng bolts, mayroon pong tatlong sukat na kinoconsider. Isa na dito yung bolt diameter. Pangalawa, yung kanyang length. At pangatlo ay yung kanyang pitch. Hindi po yung ulo o heads ng bolts ang basihan natin ng sukat sa pagbili nito dahil meron pong mga bolts na same in size same in diameter subalit magkaiba sila ng sukat pagdating sa head at ito yung itsura dito sa ilalim ng ginawa natin medyo rusty po siya hindi na natin napinturahan at maliban nga pala sa oversized bolt ay nilagyan na din ng reinforcement yung ating plate So sa makikita nyo yung extra flat bar na dinikitan ng ating bolt. Yan po pala ay 5mm thick na flat bar. At naka siya kasama ng bolt. Ang purpose po niyan ay upang maiwasan na mag yung ating plate if ever na palaging mabigat yung load ng ating top box. Ito po yung ating 12mm diameter bolt at ito naman po yung ating original size na bolt para sa ating rear grab bar. At makikita naman ninyo ang kaibahan nilang dalawa in terms of diameter. Simple logic lang po at mas lumalaki po yung bolt. Eh, mas capable siya na mag-hold ng mas pabigat na load. At syempre mas mahigpitan po natin siya ng gusto. Hanggang dito na lang po muna tayo pansamantala at naway nakapag-share tayo ng counting idea sa mga smash owner. At muli maraming maraming salamat po sa inyong oras, sa inyong panonood at please subscribe po sa ating YouTube channel and God bless.